Magandang buhay mga ka-garden. Andito tayo ngayon sa labasan. Wala tayo muna sa aking garden dahil magbablog tayo dito at ipapakita ko sa inyo na napakalawak ng kanilang taniman dito na talong at meron din ditong sitawan, meron din ditong uh, pichayan at uh, mustasa, meron din corn at ito mga kumari, mga ka-garden, habang nag ako dito sa kanilang farm, sabi ng may-ari, kumuha na daw ako ng talong. At ako naman ay dali-daling pumunta sa gitna at naghanap ng magandang talong. tiba Nakalibre na naman ako ng gulay. Ang bala ko lang talaga dito ay mag-vlog-vlog mag lang. Tapos, sabi nga na may-ari, kumuha ako. At sabi ko nga, bayaran ko na lang sabi ng mga ari, eh, hindi kumuha ka na kasi marami naman yan kasi nahiya talaga ako mga kumari ba at ito naman ako, hala sige dahil free lang siya at ito na dinamihan ko na talaga mga kumari at mga kagarden, ang nakuha ko dito bali isang kilo yata tapos dito mga kumare, mga kagarden ko, pupunta kami doon sa kanilang pichayan at saka kanilang maisan. Meron silang maisan dito, hindi naman gaano ka lawak pero ang kanilang pichayan dito ay malawak. So pupunta kami para, ayan, vlog-vlog na naman natin, ipapakita natin. At ito na nga yung mga maisan nila dito, so kunti lang talaga. Kasi ang pagtanim dito, ito na part nito, uh, maisan sa gitna, merong sitaw. And then doon na naman sa kabila, ay meron na namang Ah uh, tawag niyan, meron na namang corn mga kumari, mga kagarden. Natutuwa talaga ako 'pag nakakita ako ng mga ganito, yung malawak na taniman ba. Parang ang sarap sa pakiramdam. Kasi lagi ko lang itong napapanood sa mga palabas. Eh, di ba? Yung mayroong mga form na malalawak. Kahit na sa YouTube. Ayan, eh, makikita mong nagaani. Malawak yung tanima nila. Yan ang gusto ko talagang ma-experience. Buti na lang sinabihan ako ni Kuya na pumunta daw ako sa kanila. Kasi yung kapitbahay nila ay mag-aani ng ano? Mag-aani ng pichay. Ay, hindi pala. Sabi pala niya na merong tanim doon. At ito na nga, merong corn dito na, itong mga ganito na corn, ay, pwede na to siyang pitasin kasi ano na to na ang kanyang buhok. Sabi na sabi ng aking kakilala, pag ganito daw, pag dry na ang kanyang buhok, ay pwede na yan siyang pitasin. Parang gusto ko talaga siyang pitasin, kaso lang yung may-ari, hindi ko nakita na naman kung saan yung pumunta. Gusto ko munang magpaalam bago pitasin. At dahil hindi ko siya makita, pumunta na lang ako ulit dito sa kanilang ano, pumunta na ako kanina dito, pero bumalik ako mga kumare dahil hindi ko na kanina. Ito yung kanilang pichayan na walang ano, walang butas-butas ang ganda ng dahon oh. At sabi na may-ari, ayan sumunod din naman sa akin yung may-ari. Sabi niya kumuha daw ako ng pichay. At ako naman, hala, pumunta na naman ako sa gitna para maghanap ng magandang klasing pichay. Alam niyo ba, ang tali dito sa pichay, dito sa tagaytay, ay 20 pesos silang peraso lang. So, mahal na talaga ngayon, no? Dati, makakabili ka na lang ng, makakabili ka ng 10 pesos. Ngayon, 20 pesos na tali-tali ng mga gulay. At ito, nakakuha ko ng magandang klasing pichay. Masarap kaya itong, ano, Ah, uh, ilaga mo. steam mo, tapos mo sa, bagoong, na may sili na may kalamansi, try nyo napakasarap, at sobra nang na kasing init, hindi ko na mateis yung uh, init, ayan, umuwi na kami, dahil masakit sa balat, at ito naman yung mga nakuha, kung hindi ko na pinakita sa inyo mga kumari, yung pagpitas ko ng sitaw at saka mustasa, sa sunod na lang pero binidihan ko naman binidihan ko yun pero hindi ko na sinama dito, sinali. At dito muna ako sa garden namin kasi kukuha ako ng dahon ng sibuyas kasi lulutuin natin yung ating talong na nakuha, tuturtahin natin. Pag nagluto ako ng talong, nilalagyan ko talaga ng dahon ng sibuyas. At ito na mga kumari, akin ng ano, inihaw dito sa ating kalan. inaantay natin to maluto, magtimpla muna tayong ilalagay dito sa ating talong. So, meron tayo ditong dahon ng sibuyas na ginupit-gupit ko na may celery yan. Nilagyan ko ng cornstarch at saka harina pampalasa paminta. Kung meron kayong carrots dyan, pwede nyo lagyan. Pero nasa inyo na yan mga kumarin, mga ka-garden kung anong ilalagay nyo. So, maglagay lang tayo ng egg at maglagay ako dito ng crab stick kasi ako naman ay hindi talaga ako nawawala ng crab stick dito sa ref at pag nagtuturo ta talaga akong talong nilalagyan ko talaga yan ng crab stick kung hindi giniling so ito naman crab stick nito mumurahin lang to nasa 50 lang nga ang bili ko nito isang maliit na balot kung wala kayong crab stick mga kagarden mga kumari ko wag nyo nang lagyan So, kanya-kanya tayong recipe. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung recipe ko. Minsan nga ilalagyan ko pa to ng carrots dahil naubusan ako ng carrots. Okay na ito, ang importante. Masarap yung niloto mo. Aanin mo yung maraming sahog kung hindi naman masarap yung timpla mo. O, useless lang, di ba mga kumari? Kahit na kunti yung sahog, basta masarap. O okay na yan. At ito na nga mga kumari, dahil luto ng ating talong, babalatan na natin to. Siyempre, kailangan muna natin itong palamigin bago balatan para hindi ka mapaso hirap talaga mag-voice over. Diyos mio, dalawang oras na ako dito paulit-ulit sa, sa pag-voice over ko. Tapos ang aking video, hindi nga umabot ng 30 minutes. So, kung hindi lang ako kinapiright ni Mamita, aba, hindi ako magbo voice over talaga. Kasi ang hirap. Diyos mio, ito naman si Mamita. Kahit okay naman yung music ko ginamit. Sa iba kong mga video, wala namang copyright. Pag nag voice over ka pala tapos nilagyan mo ng ng music, ayan, ika-copyright ka. At ako naman, pag nagluto ako ng talong, ganito ginagawa ko mga kumari. Eh. Nilagay Ilagay ko muna sa isang mangkok, and then ilagay yung talong, ilagay yung ating ano, ating egg at saka saka ilagay dito sa kawali. Siyempre, lagyan mo muna natin ng mantika, no? painitin muna natin. At saka pag uminit na, saka na natin ilagay ang ating uh, ang ating talong. Pero ang yung apoy nyo ay dapat mahina lang. Huwag niyong lakasan para hindi madaling masunog. Tang talong mga kumari. Ano pa bang masarap na recipe nito? Comment nyo nga para... Uh, gagawin natin sunod kasi ito kasi karamihan na sa talong, kung hindi ko tutortahin, syempre ilagay natin sa sinigang, o kaya ilagay natin sa mga may sabaw-sabaw ba, o kaya sa paksiw, at saka adubo. Ano pa bang masarap? Bigyan nyo ako ng idea mga kumari, kasi yung mga talong namin dito sa garden, meron na namang mga bunga. I-lulutuin ko. At naubusan na nga ako ng idea kung ano namang lutong gagawin ko bukod sa nga ilagay sa gulay. At ito na mga kumari ang ating talong, ang ating tortang talong at sausa na natin yan sa soy sauce na may uh, kalamansi at sili. Kaya hindi ako nawawala ng sili dito.